Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Salazar. Taong 1982, Kanhandugan, Leyte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang mangunguha ng kawayan itong si Salazar. Ginagamit niya ito upang makagawa ng mga higaan at iba't ibang uri ng kagamitan na kanyang maibibenta. Sa kanyang edad na 20 taong gulang, puspos na siya sa mga mabibigat na trabaho. Maaga pa kasi siya noong nakapag-asawa, kaya na may wala siyang magagawa kundi harapin ang mga responsibilidad na nakaatang sa balikat niya. Kahit papaano, hindi naman siya noon nagrereklamo gawa ng mula pagkabata, salat na talaga sila sa pamumuhay. Yung kanyang ama, maaga pa silang iniwan dahil sa lubha ng karamdaman nito na ilang taong nagpahirap sa kanya. Sa pagkawala ng kanilang padre de pamilya, doon na rin nagpatiwakal ang kanyang ina. Nang dumating sa puntong nabaliw na ito, hindi na rin nagtagal ang buhay nito sa kanila. Noong naulila siya, palagi na niyang hinahanap ang pakiramdam ng may mga nagmamahal sa kanya, kaya na may maaga pa siyang nakapag-asawa. Yung tipong kahit hindi niya pa kayang bumuo ng sariling pamilya, pilit niya yung itinaguyod alang-alang sa pakiramdam na merong nagmamahal sa kanya. Labis ang pasasalamat noon ni Salazar gawa ng yung babaeng natipuhan niya, merong maunawain at mabait na mga magulang. Kailan may hindi siya nito tinanggi sa iba o minaliit man lang ang kanyang kakayahan. Sa loob ng 1 taong pangunguha niya ng kawayan, naging katuwang niya sa paggawa ng mga gamit ang iilang mga kapatid ng kanyang asawa. Upang mas lalo yung magsipag, pantay nilang pinaghahatian ang kanilang kita. Hindi naman yung problema para kay Salazar, lalo pat ang mahalaga para sa kanya, may maidalang pagkain sa hapagkainan nila. Inakala niya noon na habang buhay na lamang siyang ganon, pero dumating ang isang araw na nakapagpabago ng buhay niya. Sa pagsapit ng ikahuling araw ng buwan ng Oktubre, habang nagpapasan siya ng kawayan pababa ng bundok, meron siyang nakasalubong na isang matandang babae na may daladalang tungkod na merong bungo ng tao sa dulo nito. Pagharap nilang dalawa, bigla naman yung ngumisi sa kanya habang unti-unting namumula ang mga mata. Noong una, inakala ni Salazar na meron lang yung pakay sa kanya, kaya na may ang ginawa niya, dahan-dahan niyang ibinaba ang mga dala niyang kawayan para kausapin ito. Ale, ano hong kailangan niyo? Bungad na tanong niya rito. Nang marinig naman yon ng matanda, humagikgik lang naman ito na parabang merong nakakatawa sa kanyang sinasabi. Sa muling pagtitig nito sa kanya, dahan-dahan itong ibinaba ang hawak nitong tungkod habang unti-unting lumuluhod. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang baliin ng matandang yon ang palasingsingan nito at kasabay nito ang pagdukot ng matandang yun sa singsing na napapaloob roon. Pag-abot nito sa kanya, bigla naman yung yumuko habang nagwiwika ng, "Tanggapin mo ito. Ikaw ang nagsasakatuparan sa katangiang hinahanap ng singsing na pagmamay-ari ko. Isuot mo ito palagi. Huwag mong iwawala. Sino man ang sumailalim sa kapangyarihan nito, tatalikod ito sa iyo sa oras na hindi mo na ito pagmamay-ari." Matapos magsalita ng matandang yon, dahan-dahan namang naging abo ang buong katawan nito. Sa paglubog ng araw sa kalangitan, parang bula naman yung naglaho sa kanyang harapan. Ang tanging natira na lamang ay ang singsing nitong animoy ipinamana sa kanya. Ayon kay Salazar, wala namang espesyal sa singsing na yon. Kung titingnan, para lang itong singsing na gawa sa tanso.
Walang kahit anong ukit sa paligid nito, tanging pangalan niya lamang sa ilalim. Bagaman may malapad yung ibabaw, wala ka roong makikita. Purong buhol-buhol at magaspang na pakiramdam lamang ang mararamdaman mo doon sa oras na hawakan mo ito. Ang labis pang ipinagtataka ni Salazar ay ang pagiging mainit ng singsing kapag sumasapit ang gabi. Napakalamig naman ito tuwing umaga kahit ano pa ang klima. Sa pagdating niya sa kanilang tahanan, agad naman siyang sinalubong ng mga kapatid ng kanyang asawa. Isa-isa na nitong kinuha ang mga dala niya upang itago sa ilalim ng bahay nila. Habang nagpapahinga siya sa gilid ng kanilang tahanan, may mga napapansin naman siya noong naglalagalag na mga nilalang di kalayuan sa kanila. Kahit hindi yun lumalapit, alam niya sa kanyang sarili na animoy naghihintay lamang yon ng pagkakataon para makausap siya. Dahil sa hindi pa naman alam ni Salazar ang mga nangyayari, kung kaya't minabuti niya na lang na pumasok para magpahinga. Sa isip-isip niya, baka dala lang yon ng pagod kung kaya't nakakakita siya ng kung ano-anong nilalang sa paligid. Subalit, sa paglipas ng mga araw, mas lalo pang tumindi ang kanyang pakiramdam. Kung hindi siya nakakasalubong ng mga aswang na nagbabalat kayo sa daan, pilit yung lumalapit sa kanya kahit wala naman siyang kailangan. Ang mas nakakapagtaka lang, wala itong bahid na masamang intensyon sa kanya. Pakiramdam nga niya noon, hangad lamang ng mga nilalang na yon ng makipagkaibigan. Dahil sa wala naman siyang kaide-ideya sa mga nangyayari, kung kaya't minabuti niyang ipagsawalang bahala na lamang ang mga bagay na kanyang nararanasan. Isang hapon, habang papalapit na siya sa kanilang bahay, pasan-pasan ng kanyang mga kawayang ginapas, nasipat naman niya ang mga kapatid ng kanyang asawa na parang hindi nagtatrabaho. Dala ng kanyang pagtataka, dali-dali naman siyang pumasok sa loob ng tahanan nila upang kausapin ang kanyang asawa. Subalit pagdating niya roon, wala siyang naabutang kahit isa. Animoy may pinuntahan ng mga ito nang hindi niya nalalaman. Dala ng pag-aalala ni Salazar, dali-dali naman niyang tinahak ang daan patungo sa bahay ng mga magulang nito. Pagdating niya roon, bumungad sa kanya ang kanyang asawang umiiyak katabi ng bangkay ng duguan nitong ama. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, doon niya napag-alaman ang mga nangyari. Ayon sa mga saksi, magbabandang tanghali, merong pumasok na katawan sa loob ng bahay nito. Nakipagbunuroon ang ama ng kanyang asawa na siyang humantong sa pagkamatay nito. Dahil sa galit noon ng kawatang pumasok, kung kaya't maging ang asawa nito ay walang awa din itong kinitila ng buhay bago tuluyang takasan ng krimen. Dagdag pa ng mga nakakita, matagal na talagang gawain ng taong yon ang manloob at pumatay ng tao. Marami na rin ang may galit dito, subalit dahil sa pagiging madulas nito, hindi nila yon magawa-gawang mahuli. Matapos namang malaman ni Salazar ang tungkol sa mga nangyari, labis-labis na puot ang kanyang naramdaman sa kanyang sarili. Habang pinagmamasdan niya ang bangkay ng kanyang amain, hindi niya mapigilang mag-isip ng mga brutal na pagpapahirap para mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng mga ito. Makalipas lamang ang ilang minuto, bigla namang nabaling ang atensyon ni Salazar sa singsing nang maramdaman niyang dahan-dahang nagkakaroon ng ukit ang ibabaw nito. Pagsilay niya rito, bumungad sa kanya ang 5 letra na halos hindi niya maunawaan kung para saan. Maya-maya pa, bahagya naman siyang natigilan sa kanyang kinaroroonan nang makarinig siya ng kakaibang pananaghoy sa paligid. Sa isang iglap, nawala ang kanyang galit at kasabay nito ang pagsilay niya sa mga binatilyong nakatayo sa labas ng bahay ng kanyang asawa. Dahil sa hindi naman niya maunawaan ang mga nangyayari, kung kaya't minabuti niyang ipagsawalang bahala na lamang yon,
kahit pansamantala. Kinahapunan, dahil sa hindi uuwi ang kanyang pamilya sa kanila, kung kaya't minabuti niya roong bumalik upang kumuha ng iilan nilang mga gamit. Habang binabagtas niya ang daan, naging maayos naman ang lahat. Nagbago lamang ito noong masipat niya ang mga binatilyo na kanina pang naghihintay sa gilid ng bahay nila. Inakala ni Salazar noon na mga magnanakaw ang mga ito, kung kaya't mabilis naman niya yung nilapitan at kinompronta. "Ano ang kailangan niyo rito?" bungad niya sa mga binatilyo. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla naman yung nagsiluhod habang paisa-isa nitong hinahalikan ang singsing na nakasuot sa kanyang daliri. Matapos yan, agad naman itong inilahad sa kanya ang pakay ng kanilang pagpunta. Pagtitig ng binata sa kanyang mga mata, doon naramdaman ni Salazar ang tunay nitong anyo na nasa likod ng pagbabalat kayo nito bilang tao. "Kami ang tinawag nyo, Supremo. Katuparan kami ng galit na nararamdaman ninyo. Utusan nyo lang kami. Ikakagalak namin itong sundin. Huwag kayong mag-alala. Marami kami ngayong bumisita." Seryosong wika ng binata sa kanya habang iniikot ang paningin nito sa paligid ng bahay niya. Pagbaling naman ng paningin ni Salazar sa mga kakahuyan, doon bumungad sa kanya ang iilan pang mga aswang na pasimpleng nagkukubli sa mga katawan ng puno. Hindi na lamang niya yun gaanong pinansin sa kadahilan ng takang-taka pa siya sa mga nangyayari. Lumipas pa ang ilang minuto, nagdesisyon na siyang utusan ito upang hanapin ang may sala sa pagkamatay ng kanyang amain. Nang marinig naman yon ng mga binatilyo, dali-dali naman yung umalis ng hindi umiimik. Inabisuhan din siya nitong huwag munang bumalik sa bahay ng namatayan, nang sa gayoy hindi magdulot ng takot at pagkabahala ang pagbalik nila dala-dala ang katawan ng may sala. Matapos naman yung marinig ni Salazar, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang maghintay. Sa pagkawala ng mga nilalang na yon, nanatili siyang nakatitig sa singsing, mariing pinag-iisipan kung para saan ito at kung ano-ano ang itinatago nitong kapangyarihan. Nasisiguro kasi ni Salazar na hindi yun isang pangkaraniwang bagay, lalo pat may kakayahan itong pasundin ang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Makalipas pa ang 2 oras, bumalik na nga ang binatilyo, hila-hila ang isang sakong animoy naglalaman ng kung anong hayop. Panayang pagpupumiglas ng nasa loob nito pero hindi yun sapat upang tuluyan itong makatakas. Sa paglapit sa kanya ng mga binatilyo, agad naman siya nitong inabisuhang pumasok sa loob ng kanilang bahay upang walang makakita sa kanilang gagawin. Nang marinig naman yon ni Salazar, dali-dali naman niyang binuksan ang pinto ng walang pagdududa. Pagpasok nila sa loob, doon binuksan ng mga binata ang sako at kasabay nito ang pagwika ng isa sa mga ito ng, "Ito ang katawan na pumatay sa ama ng iyong asawa. Bilang patunay, itinali namin sa mga kamay niya ang kutsilyong ginamit niya." Matapos nitong makapagsalita, pinatalikod nito ang lalaki kung saan bumungad kay Salazar ang kutsilyong nakabaon sa palad nito. Habang pinagmamasdan niya ang kalunos-lunos na sitwasyon ng lalaking yon, alam niyang hindi na yon magtatagal. Maya-maya pa, puwersahan na ding pinaamin ng mga binata ang may sala ukol sa krimen nitong ginawa. Dala ng labis na paghihirap at pagtitiis nito para yung isang batang walang pagdadalawang isip na sumusunod sa bawat sinasabi ng mga binatilyo. Hindi naglaon nang makumpirma ni Salazar na yon ang may sala sa pagkamatay ng amain niya, nagdesisyon siyang patawan yon ng isang mabigat na parusa. Nang marinig naman ng mga aswang ang kanyang sinabi, agad naman itong kinaladkad ang lalaki
patungo sa likurang bahagi ng kanyang pamamahay. Binusalan nito ang bibig ng kawatan nang sa gayoy hindi na yon makaagaw pa ng atensyon ng mga taong napapadaan sa lugar. Matapos nila itong gawin, ipinako nila ito sa isang krus at pabaliktad na itinarak sa lupa. Habang nagpupumiglas ang lalaki, walang awa naman yung inikutan ng mga aswang ng simbolo sa buong parte ng katawan nito. Bago nila yun ginilita ng leeg, pinutol nila ang mga daliri nito at pilit na binutasan ang tiyan para papasukin ang mga buhay na uod na nasa kanilang pangangalaga. Ayon sa binata, ang mga simbolong kanilang iniukit sa katawan nito ang tanda na hindi yun karapat-dapat na hatulan. Sa lupa pa lang, destinasyon na talaga nito ay ang impyerno. Dagdag pa nito na hindi pa sapat ang parusang tinanggap nito kung ikukumpara sa galit at puot na kanyang nararamdaman. Sa pagpapatuloy ng ginagawang pagpapahirap ng mga nilalang, ni katiting na awa, walang naramdaman si Salazar sa katawan. Hindi naglaon nang magdesisyon na ang mga binatilyo na pugutan yon ng ulo, agad naman nila itong ginawa alinsunod sa kanyang pagsang-ayon. Matapos ang pangyayaring yon, agad namang nagpaalam ang mga binatilyo sa kanya na babalik na sa pugad nila. Inabisuhan din siya ng mga ito na kusa silang magpapakita sa oras na makaramdam ng galit itong si Salazar. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, doon na unti-unting nagbago ang kanyang pananaw sa kanyang sarili. Pakiramdam niya noon, hawak niya ang buhay ng bawat tao sa kanilang baryo dahil sa kanyang abilidad na tinatangan. Upang mahasa pa ito ng husto, lahat ng masasamang tao sa kanilang lugar ay pinapatay niya sa mga aswang. Ultimo, ang mga taong kanyang kinaiinggitan at walang ginagawang masama ay hindi rin nakatakas mula sa kanyang malupit na pagpapasya. Sa paglipas ng mga buwang mariing inaalam ni Salazar ang iba pang kapangyarihan ng singsing, nagawa na niyang mahakot ang iba pang mga nilalang na naninirahan sa iba't ibang lugar ng Leyte. Kabilang sa mga ito ay grupo ng mga mangkukulam at mambabarang na animoy sumadya lamang sa kanilang baryo alinsunod ng kanyang pagtawag. Ito ang sumasakatuparan sa kanyang hangaring magparusa sa mga taong inaakala niyang masama, habang ang mga aswang naman ang nagbibigay takot at respeto sa sinuman na hindi sumusunod sa kanyang kapangyarihan. Dahil sa pagkalunod ni Salazar sa kapangyarihan, kung kaya't unti-unti na din niyang tinalikuran ang kanyang dating buhay. Hindi na siya noon umaakyat ng bundok para kumuha ng mga kawayan upang makalikom ng salapi sa pamamagitan ng matuwid na pamumuhay. Ang ginawa niya, malulung sa sugal at pandaraya sa kapwa. Hindi niya alintana kung galing sa pinagnanakawan ang pinapakain niya sa kanyang pamilya, basta ang mahalaga, hindi kumalam ang kanilang mga sikmura. Sa lahat ng mga bagay na naranasan niya, nanatili pa rin siyang ordinaryong tao. Ni minsan, hindi niya sinubukang tumangan ng kahit na anong mutya na nasa panig ng kaliwa, gawa ng alam niya sa kanyang sarili, magbibigay lamang yun sa kanya ng karagdagang responsibilidad. Alam din niyang mas mainam na manatili sa isang ordinaryong tao upang makaligtas sa anumang hinala ng mga albularyo. Sa paglaganap ng salot at kasamaan sa kanilang lugar, merong mangilan-ngilang mga albularyo at antingero ang nakapansin sa kanyang masasamang gawain. Ilang beses siya nitong sinabihang ilibing sa lupa ang tangan niyang singsing, subalit hindi niya ito pinakinggan. Nang mapuno na sa kanya ang mga albularyong yon, nagdesisyon itong kumprontahin siya, hindi alintana ang digmaang maaaring maganap sa pagitan ng kanilang mga puwersa. Isang hapon, habang nakikipag-inuman si Salazar sa mga mangkukulam at aswang, dumating ang mga albularyong may daladalang pangontra laban sa mga ito.
Pagpasok nito sa bakuran ng bahay, bahagya naman yung tumigil habang nagwiwika ang isa sa mga ito ng, Salazar! Ano pa ba ang kailangan mong patunayan? Lahat ng mga kinaiinggitan mo, sumakabilang buhay na. Yumaman ka na. May magandang buhay na ang iyong pamilya. Bakit hindi mo magawang talikuran ng instrumento ng dyablo? Pagkarinig naman niya ng sinabi nito, dali-dali niyang inutusan ng kanyang mga anak na pumasok upang hindi nito marinig ang mga bagay na kanilang pag-uusapan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, seryoso namang napatitig si Salazar at ang kanyang mga alipores sa mga dayong albularyo. Pagtayo nito, mahinahong sumagot naman yun ang, Alam mo na ang sagot sa mga katanungan mo. Kailangan ko pa bang ulit-ulitin ito sa'yo tuwing magkikita tayo? Dahil sa sinabi nito, doon na nagdesisyon ang mga albularyo na puwersahang sugpuin ang kahibangan ni Salazar sa kanilang lugar. Upang hindi masaksihan ng mga ordinaryong tao ang kanilang gagawin, pasimple namang naglibing ng sabulag ang iilan nitong mga kasama na patagong lumalapit sa paligid ng bahay niya. Nang magawa ng mga albularyo ang kanilang plano, agad naman itong bumunot ng kanilang mga armas, hudyat ng pagdala nila ng digmaan sa tahanan nito. Bago mag-umpisa ang hindi nila pagkakaunawaan, mariin namang inilahad ng albularyo sa kanya, yun na lamang ang nag-iisang paraan para mapigilan ang kasamaang ginagawa niya. Matapos namang marinig ng mga mangkukulam ang sinabi ng mga albularyo, dali-dali naman yung tumayo sa upuang kanilang kinaroroonan. Nagkataon naman noong bilang lamang ang mga mangkukulam kung kaya't hindi na ito alintana ng mga albularyo. Mas pinagbibigyang pansin nila noon ang mga aswang na umaangil sa paligid. Pagdilim ng lugar, buong tapang namang sumugod ang albularyo na siya namang sinalubong ng mga aswang at mangkukulam. Lahat ng mga nilalang na nasa ilalim ng pangangalaga noon ni Salazar, pilit na nakikipaglaban para sa kanyang kaligtasan. Dahil sa kabiguan niyang magbigay ng utos sa mga ito, kung kaya't para yung mga hayop na naghihiwa-hiwalay sa paligid. Sa halos ilang minutong pakikipaglaban ng mga albularyo, ramdam naman niya noon ang nalalapit niyang pagkatalo. Nang dumating na sa puntong nababahala na itong si Salazar, muli itong humiling sa kanyang singsing na tumawag pa ng mga nilalang na tutulong sa kanila. Matapos niya yung gawin, doon naman lumitaw ang mga simbolo sa ibabaw nito. Nang masipat niya ito, labis-labis naman ang kanyang pagkagalak sa kadahilanang nasisiguro niyang pinakinggan siya ng gabay nito. Sa isang iglap, bumungad sa kalangitan ang dami ng mga nagsisilakihang pakpak na animoy lumilipad papalapit sa kanilang kinaroroonan. Bago pa man lumapag ang mga nilalang na yon, nagawa naman siyang masalisihan ng albularyo na merong mutya ng salamin. Paglitaw nito sa kanyang likuran, buong lakas nitong hinugot sa kanyang palasingsingan ang singsing na kanyang tangan. Nang makuha na ito ng albularyo, dali-dali naman niya itong inilibing sa lupa at kasabay nito ang pagtigil ng labanan. Pinilit pa yung hukayin ni Salazar pero hindi niya na yon natagpuan. Sa paglapag ng mga nilalang na kanyang tinawag, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanya at walang pagdadalawang isip siya nitong kinaladkad papalayo. Ang mga mambabarang namang kanyang tinawag, unti-unti na ring naglaho na parabang hindi man lang yun umiral. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong lugar, seryoso namang pinagmasdan ng mga albularyo ang paglaho ni Salazar. Nang makalayo na ang mga aswang na kumaladkad sa kanya, agad naman nilang kinatok ang bahay nito upang makita ang kalagayan ng kanyang mag-iina. Ayon sa albularyong kumausap sa mga ito, nakapagtatakang hindi kilala ng mga yun si Salazar. Animoy ang kanilang memorya na merong kaugnayan dito, bigla na lamang naglaho.
Upang hindi na masakta ng kanyang mga anak sa pagkawala niya, minabuti ng mga albularyong hayaan na lamang ang ganoong sitwasyon. Sa paglipas ng mga araw, nagpatuloy ang buhay ng pamilyang yon na parabang sanay na ang mga ito nang walang padre de pamilyang nagbibigay ng kanilang mga pangangailangan. Dala ng kuryosidad ng mga albularyong kanyang nakalaban, gumawa yun ng paraan para mahalungkat ang pinanggalingan ng Singsing. Sa ginawa nitong pagtanong-tanong sa mga engkantong naninirahan sa bundok, doon nila napag-alaman ang kabuuang istorya ni Salazar, kung papaano nito nakuha sa isang estrangherong matanda ang kanyang mahiwagang singsing. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang bitin ako sa kwento na to, tapos sobrang dami ko rin tanong sa kwento na to. Pinaka-una kong tanong. Tsaka alam ko rin na karamihan sa inyo, ito rin yung tanong. Bakit binigyan si Salazar nung matanda ng singsing? 'Di ba? Unang-una, mabait si Salazar eh. Wala ngang bahay to ng pagiging kaliwa. Normal na tao, naghahanap buhay para sa pamilya. Tas out of nowhere, bigla siyang aabutan ng matanda ng singsing. Tas ang sabi ng matanda, parang may tinatangan na pagkatao itong si Salazar na nakikita niya na mas mapapagana niya pa yung singsing kung ibibigay niya kay Salazar. Well, tama naman yung naging desisyon ng matanda. Kasi nga si Salazar, naging sobrang sama, sobrang dami ng pinatay. Kaya ayun, ending, patay din siya. Kasi nga, lahat naman ng bagay na gagawin mong masama, merong karma eh. Pero siguro yun yung nakita ng matanda kay Salazar. Though wala siyang background ng pagiging kaliwa o pagiging masamang tao, pero sa kaloob-looban ni Salazar, meron siyang tinatagong ganun. Kasi pansinin niyo yung kwento, may mga tao siyang kinaiinggitan na bigla na lang niyang pinapatay. Yun lang yung nakita kong dahilan kung bakit binigay ng matanda yung singsing kay Salazar. Pero yung iba pang dahilan na alam kong mas mabigat na dahilan, wala akong ideya kung ano. So kayo nang bahalang magdesisyon. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, paki-comment na lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.